Baka ano ma'am, na-try mo na ba? 'Di ba si Ma'am Almira, na-try mo na ba yung aming product? Oo. Ang ano yan eh, kasi sa may mga health problems, magaling. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya kung magtatanong kayo, yun ang madalas ang sasabihin ko, tried and tested. Ang iyong lingkod ay alagang Power Trio. Okay? Ulitin ko lang yung may mga tanong, pwede kayo magtanong sa ating text hotline 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Maylin Encinares. Okay. So, kung may, yan, ano na lang kayo, tanong-tanong na lang kayo, pwede kayo dito sa aking text hotline. Katulad ng kanina, may nagtatanong ay nasagot ko na, syempre. Magkano daw yung ating Power Trio? Actually, ang Power Trio natin, ang halaga is 4,990. Pero alam nyo ba na pag kinompute ninyo ang halaga ng ang laman ng Power Trio, kasi ang laman niya dalawang 65 ml CMD, tatlong CBF, isang Supreme Juice. Ang halaga pala 6,000. So, nakatipid ka na pag kinuha mo sa Power Trio. O, diba? Oo. At kung member kayo, mas malaki po yung discount. Hello kay Ma'am Jeline. Kumusta ka na, Ma'am Jeline? And Ma'am Jenny B. Abordo. Okay? So, yan po ang ating, yung aking text hotline na 0939-9040717. Sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, prevention is always better than cure. Huwag intayin lumala ang inyong mga sakit dahil pag malala na, mapapraning kayo. Di ba? O pag sobrang malala na, baka itakbo na kayo ng ospital. Alam niyo po, pag hindi kayo marunong i-manage ang iyong mga health, nako, baka dumating ang time, nako, somebody will manage your hard-earned money. O katulad ko noon, o di ba? That was 17 years ago, puro gamot, o di ba? Pero yung sakit nandyan pa rin. Eto, salamat sa Diyos, wala nang gamot. O, wala nang gamot. Masarap na uli yung tulog, wala na yung mga aray-aray, wala na yung sinusitis ko, wala na yung feeling ko na para kong nauupos na kandila. O, diba? Ulitin ko lang kasi malapit na yung mga series of events natin. Invite ko lahat ng may mga interesado ha. Importante kasi nakaka-attend kayo. We will have our year-end event. Actually, talagang matinding discussion na naman to. Paano i-restore yung health. And of course, ito yung date natin, December 4, nandiyan kami sa Big's Diner, 9:30 a.m., Big's Diner in Naga City. Katabi lang yan, sa Santa Cruz, Naga City, katabi lamang po ng CMD office, di ba? Harapan po yan ng harapan ng Naga Cathedral. O, sabi ni Ma'am Almira, member po ako, ma'am. O, kaninong grupo kayo, Ma'am Almira? Sana magbenta-benta ka dyan. Nagwo-work ka ba dyan sa area ng Malaysia? Pwede kang magbenta. O kaya gusto mong gawin ng negosyo, pwede mong gawin ng mga kapamilya mo dito sa Pilipinas. Oo. So, yung schedule natin, December 4, will be in Big's Diner, Naga City, Santa Cruz, Naga City. December 11, Jusar's Garden and Tourist Inn, dyan sa Daet, Camarines Norte. December 12, andyan po tayo sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. December 14, nasa Santa Elena po tayo. December 15, opening ng Paracale. Oo. Opo, center. Oo, baka, by the way, sa mga sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte, we need additional staff. So, mas preferably high school graduate, okay na sa amin. Dito-train na lang po namin. Pwede yan, submit your resume, pwede dyan sa CMD office in Daet or sa Labo po. Submit your resume with photocopy of your valid ID and
ano yan, yung picture nyo, 2x2 picture, latest picture ha. Oo, mas preferably, mas okay sa amin single ha, single. Single, age 20 to 30, okay yun sa amin. At saka gusto ko yung mga galing sa mahirap lang para at least makatulong tayo sa mga mahirap. Oo, submit your resume dyan sa CMD office in Daet or in Labo. Kasi doon tayo, basta mga babae, wag mag-apply, kung lalaki, wag na mag-apply ha. Kasi mas preferably mga babae po ang choice namin. Dapat importante na healthy, importante yung ano yan, honest. Dapat honest po kasi talagang pagtitiwalaan kayo ng negosyo na kailangan yung ingatan. Di ba? Submit lang kayo dyan. Siguro baka kailangan natin mga dalawa. Mag-i-screen. I-submit nyo na sa CMD office in Labo at darating ako dyan para sa ating events, series of events. Titingnan ko po yan. And of course, sa mga taga-Legazpi, nakabalik tayo ng LCC Food Court. Ang ating event ay gagawin natin December 18. December 18 po, 9:30 at 4th floor LCC Legazpi. 4th floor LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at 600 pesos. 600 pesos. You get your free entry ticket sa mga events natin. May mga door gift tayo, may surprises, may raffles tayo, and you can avail the promo. And of course, freelance na po yan. Hello kay Sir Hil Rijalde and Ma'am Wida Sagsagat. Kumusta na kayo, madam? Nami-miss namin kayo. Sana one day, magkakasama-kasama tayo. Oo, katulad nung, di ba, matagal tayong hindi nagkaroon ng mga events. So, finally, last time, we were in Quest Hotel. Opo, dyan sa Clark, Pampanga. So, nag-enjoy yung HCIB's family. And of course, syempre, kahit na lumuwag na, kailangan mag-ingat po tayo, ha? Mag-ingat tayong lahat. Dahil COVID nandyan po talaga. So, always follow the health protocol. Opo, at pinaka-importante, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. And by the way, dito sa sa Legazpi, sa event center, ang kaya lang natin i-accommodate 50%. So, we'll only accommodate hanggang 100. Hindi na po tayo ngayon katulad noon na kahit 300 welcome lang, diba? So, we need to follow the health protocol and we need to protect each of us na sana hindi tayo mahagip ng COVID. Opo, for those people na mag-attend to it na hindi kayo carrier, ha? Opo, hello kay Ma'am B. Gomez. Opo. Ayan, convention, December 18 pa. Paris, oo, Ma'am B. Ito yung akin talagang mga loyalists. Salamat sa lahat ng mga loyalists sa atin dito. Na ang kanyang mother dear, akalain mo yan, ang kanyang mother dear, naka-CMD po yan, nagpabakuna, malakas ang loob, magpabakuna, wala lang naramdaman. Diba? Kaya ay doon pala sa mga takot magpabakuna. Yung mga takot magpabakuna, huwag kayong matakot. Basta kayo ay naka-power trio. Basta kayo naka-power trio. Ano man yung side effect ng bakuna ay madaling i-address po yan ng ating power trio. Katulad ng mga staff ko, ayaw-ayaw. Para iniintay-intay pa nila. Iniintay-intay nila mag 2 years kung magiging zombie kami na mga nauna. Di matagal pa yun kung 2 years. Oo. Kaya, ayun, anuhan na rin sila, magpabakuna yung lahat. Sabi ko, that's for all of us. Don't worry about this bakuna. Alam mo, even di ba yung mga bata, yung mga baby binabakunahan. Oo, para maiwasan po yung mga sakit na darating. Ganon din po sa atin na adult. Katulad niya na may pandemic. So, kailangan natin yun to protect ourselves. And of course, sa mga nabakunahan, tandaan sa mga nabakunahan, it's really not a guarantee na hindi tayo mahahagip ng COVID. Mag-ingat po. Ang lalakas na ng loob. Nako, sa mall. Mag-ingat po tayo. Mga parents, huwag niyo pong dalhin yung mga anak niyo sa mall. Kawawa yan pag nahagip ng COVID. Diba?
Siyempre, it's our responsibility now na ingatan yung ating mga chikiting. O, diba? Hello kay Ganda. Hello, Lani. Watching from Kabangkalan. Oo. Ay, ano pala niya? Auntie pala ni Lani Ganda. O, auntie niya si Ma'am Almira. Oh, Ma'am Almira. Mag-ano ka na? Tulungan mo yung mga kapamilya mo. Mag-stock sa area ng Negros. O, ano pala siya ni Ma'am Lani. Bartolata. Wide market. Sa mga tao na hindi pa nag-try ng ating product, I tell you people, the best company na nasalihan ko after my retirement sa PLDT. Napariwara muna yung ang inyong lingkod. Opo, siyempre, nung nag-retire ako kasi gusto ko maghanap ng magandang opportunity. Kwentuhan ko na lang kayo. Pero painom muna ng tubig, ha? Sa product kasi, tried and tested na yan, ha? Ang tried and tested. Bali-balik ta rin natin ang product natin talagang maganda. Usapang negosyo tayo. Oo. Friend daw ni Lani. Okay. Ano kasi yan, oo. Ako, plano ko nun, hindi talaga ako sabi ko, I'm one of the very lucky person kasi na-hire ako sa PLDT company. O, di ba? Parang pag sinabi, taga saan ka ba? Saan ka ba nagtatrabaho? Sa PLDT. Taas noo, taga PLDT ako. O, di ba? Siyempre, mataas yung sahod. Di ba? Kung mataas ang sahod mo, tapos buong pamilya mo nakasandal sa'yo dahil wala silang mga trabaho, naghihirap po ako. So, overtime, sabi ko, dito talaga ako magpapakatanda. Dito talaga ako magpapakatanda kasi ayokong mawalan ng trabaho. Pero alam niyo po, dahil sa mga pinagdadaanan natin, dumarating ang time, kailangan mong magbago ng desisyon. So, yung plano ko sa buhay ko na doon na ako magpapakatanda, na bago po yan, sabi ko, if I decide to stay for, di ba noon, kasi grabe kami sa overtime, malakas talaga yung kita, malakas yung kita. Pero, syempre, pag maraming umaasa, dumadaan lang talaga sa kamay. So, sabi ko, if I decide to stay for another 15 years dito sa trabaho ko, aasenso na ba ako? Alam niyo po, the answer is no. Ang gusto ko pa naman noon kasi yung sana Lord dumating ang time, hindi problema yung pera. Ang hirap po talaga, ang hirap po. Pag may problema sa pera, akalain mo yan na ito yan, no, 'di ba? Kung titinan nyo sa mga listeners natin, sa daliri natin, dati ang kita mo malaki, maliit yung expenses. So kahit paano hindi mo pa nararamdaman yung paghihirap. Pero dumating ang time, mas malaki yung expenses kaysa income. O aber, anong gagawin mo? So, this is an answered prayer. I gave up my employment dahil ang gusto kong mangyari na sana dumating ang time. Hindi problema ang health, sana hindi problema ang pera. Ang hirap pag problema talaga yung pera. Lalala talaga yung mga sakit-sakit mo. So, yun nga, this is really an answered prayer. Unang, na-restore health ng family. Sumunod po ang kabuhayan. Oo, wala na talaga akong plano noon na gawin ng negosyo. Paano pa ako magninegosyo? Lagi naman lugi. Okay, doon sa mga nagninegosyo nalulugi. Ay, nako, si Mami Linda, ulit-ulit pong nalugi. Oo, hello kay Ma'am Lilibet Coloma. Ulit-ulit po akong nalugi. Hindi ko na nga alam. May pag-asa pa ba na umangat dito na bumangon dito sa Pilipinas? May pag-asa pa ba? So, kapit lang talaga ako kay Lord. This is an opportunity na binigay ni Lord. Matatag na company, matatag po yung mga, magaganda yung product. Very effective, I tell you people. At saka, yun nga, nung una, nag-share talaga ako ng ating product. Product pa lang nung ini-health ko is the HCI CMD. Aba, tinatawanan ako dito sa Legazpi. Sabi ng mga tao, oy, si Melinda desperado. Desperado daw ako. Ang negosyo, tubig na lang. Sabi ko, tubig, gumaling kami. Anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa hospital. Alagang gamot, alagang ospital. Sinabi na nga ng doktor, lifetime ang gamutan. Sinimplihan lang yan. Ng CMD, imagine, mula 4 years old, 17 years old na siya nang dumating yung CMD. So makita mo, kung gaano kabilis yung effect. Days lang, nagbago na
Aba, anong nangyari? At ako rin, di ba, nung nag-take din ako ng HCI CMD, na nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. So, naramdaman niyo ba? Kayo ba, naramdaman niyo yung para ka nang nauupos na kandila, hindi ka na nakakatulog, lahat masakit. Di ba? Hindi na po ngayon. So, nang ginawa ko yung negosyo, I did it not to earn. Hindi man nawalaan talaga yung, I'll do this to earn. I'll do this to help people. For them to experience what we've experienced, na na-restore na kami. Alam niyo po, pag maganda ang nangyari sa'yo, masarap magkwento. Opo, masarap. Kailangan, kahit sa kwento man lang, makatulong tayo sa mga tao. Kaya ako noon, may listahan talaga ako. May notebook ako. Sino yung mga tao na kailangan kong share ng product, na inform ko sila na may amazing product, iisang product pa lang noon na pwede kang pagalingin, pwede kang tulungan. O, so anong ginawa ko noon? Unti-unti, inano ko talaga. Pero nawala na talaga sa isip mo na I'll do this to earn. I'll do this to help people. For you to experience what we've experienced, alam mo, doon ako binless ni Lord. Doon ako binless ni Lord. Kaya praise God talaga na kahit nag-COVID, hindi namin naramdaman yung paghihirap. Kaya doon sa mga distributor natin, sa mga HCIB's family, move on lang tayo. Alam niyo po, yan, sabi ni Ma'am Lilibet, start mo na talaga, Ma'am. Opo. Start mo. Ay, ako noon talaga naka-rubber shoes lang ako na nasa palengke ako. Naka-rubber shoes ako. Oo, yung bang hindi bisa sa papasukin ng putik. O, diba? So, mission to help people. Ayan, si Ma'am B, 56. Oo, ma'am, sige lang tayo. AIDS is just a number. O, diba? AIDS is just a number. Noon, alam mo nang marami ang sakit noon. Pag tinanong ako, ilan na yung edad ko, hindi ko talaga masabi. Paano ko masabi? 43 ako, pero ang pakiramdam ko, 60 years old. O, diba? Hindi na ngayon. Pa ako tinanong ngayon, ilan yung edad ko? Mabilis na ako sumagot. 61 po. Diba? So, patuloy tayo. Gusto ko lang kayong i-inspire. Wala naman actually dito sa Health Code International. Sa aming company, HCIBs, our vehicle to success. Walang nag-join dito dahil mayaman. Walang nag-join dito dahil marami siyang pera. Nag-join dito dahil may mga sakit po. Diba? Nag-join dito nang na-prove na maganda yung ating product, ay ginawa yung negosyo. Nag-share. Doon kami binless ni Lord. Kaya congratulations sa madaming naniwala, sa madaming pinagtiyagaan ang negosyo ni Health Code International. O diba, kahit nag-COVID, marami nawalan ng trabaho, na maraming nagsarang negosyo, pero hindi tayo naapektuhan. O diba, yung pangarap na sana, Lord, hindi na problema yung pera. Hindi na po problema yung pera. Hindi na rin problema yung health. Oo, diba? Eh noon talaga ay grabe. Pero I tell you people, I want to inspire you. We have a very wide market for this product. Kaya doon sa mga hindi pa member, be a member. Huwag niyo ipagkait sa sarili niyo ang maging member. Bakit mas magandang maging member? Tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. O diba? Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, anong gagawin? Titigil ba? Wag po. Wag. Dahil ang Power Trio, these are nutrients na kailangan ng ating 100 trillions of cells para maging healthy. Tandaan, DNA, detoxification. Tatanggalin yung mga toxins sa katawan natin. Nourishment. O, diba? Kasi nutrition siya na kailangan ng katawan natin. And of course, activation ng ating 100 trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung ating mga system, ay nakakasiguro ka na healthy ang buong katawan mo. Hello kay Ma'am Nelly Sanki. Oo, nakakasiguro ka na healthy. Ako lalo kami, di ba? Nagwo-worry tayo na nadadagdagan yung health, ay yung edad pala. Nagwo-worry tayo, magbe-birthday na madadagdagan yung edad. Alam mo kung healthy ka, huwag kang matakot sa number. Age is just a number. What is very important ay healthy tayo.
preparado tayo in case man tayo na hindi kayan basta-basta magkakasakit, promise. If ever tayo na virus, hindi sinasadya. Opo, dapat alam ninyo yung gagawin. Huwag mapraning. COVID can be managed like an ordinary flu. Katulad ngayong napakarami kong tinuruan. Paano lalabanan ang COVID-19? Kasi na-prove talaga yan ng inyong lingkod. Noon pa man, o diba, Hep B is virus. May gamot ba sila sa Hep B? Wala po, pero kaya ng product natin. Nagne-negative. Maraming seaman. Hindi na makabalik sa trabaho, pero nag-CMD ay nakabalik sa trabaho. Nag-negative sila sa Hep B. Next, na-prove ko yan sa dengue. Ilang staff ko na dengue. Diba? Dengue is deadly. Dengue is a virus. Hindi namin kinonfine. O yung sinabihan na ng doktor na kailangan i-confine, salina ng dugo, 5 bag. O yung ipa-isa, 4 na bag. Mga matigas din ang ulo nung mga ko, takot. Hindi lang naman actually sa takot sa ospital. Takot sa babayaran. O kaya nang nalaman ko na yun, dengue. Bakit ka magpapa-confine? May power trio tayo. Alam mo yung 1 day lang talaga na pag sunod-sunod talaga high dosage, ang bilis ng recovery. Yung 3 days restored. Sabi ko, nakatulong sa mga virus. Tandaan, pag acidic ang katawan ng taong, tandaan nyo yan na, pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina. Sino yan? Sakitin. Lahat na may sakit acidic kayo. Maraming aray sa katawan, organ failure, madalas magkaroon ng infection o bulagnat, sipon, UTI, tonsillitis, o diba may mga bukol. Ay, tandaan na, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabubuhay sa katawan na acidic. Hayaan yung sarili nyo na acidic. Ang gagawin, sekretong malupit. Address your acidity. You will address your ailment. Kaya swak na swak is our power trio, CMD, CBF at Supreme Juice. Lahat yan ay alkaline, contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. So, yan. May mga nag-text dito sa akin. Ite-text ko na lang kayo, ha? Ite-text ko na lang kayo. Itong itong 54 years old na may sipon, ilang drops. Bigyan mo 60 drops per day, 2 liters water. Mayat-maya inom. At saka, sabayan mo ng CBF at Supreme Juice. Ito, nagtatanong magkano yung Power Trio. The Power Trio is 4,990 kung hindi ka member. Pag member ka, 3,990. Pero alam mo, pag inano nyo yung Power Trio, i-compute mo sa 4,990, ang laman niya is 6,000 pesos. O diba nakatipid tayo? Pero kung member ka, 3,990. Huwag nyo ipagkait sa sarili nyo ang maka-member. Good PM po. Asko, CMD is good for uric acid. Ay, nako, swak na swak. CMD only po. How old na po kayo? Lahat naman ng product natin, alkaline. Kaya kung mataas ang uric acid mo, i-detox ka niyan, i-address yan ng mga uric acid and cholesterol na yan. Okay, so ang bilis ng oras. Dito tayo ha, piliin ko na lang yan kasi may series of event ako dyan sa area ng Cam Norte. Hanapin nyo lang 8CI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode near Casarog Checkpoint. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Jegolinian Street, Barangay 7 Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa 70 Adventist Church. May Susan Korea Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Of course, sa Camarines Sur, CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Mambulo, Nuevo Libana, nandyan si Mr. Pedro Villanueva. CMD Center, Dorotry Esplana Building,
Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, of course, sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Mukhang hindi ko mababasa yung iba, ha? Mag-overtime ako. Pero banggitin ko na lang yung aking center. Siyempre, yung center ko. Dito sa Legazpi City, hanapin lang 8 CICMD office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Of course, sa CMD Center at sa Palicio, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Oh, ayan. Tingnan nga natin yung ating, nasobrahan yung daldal ko. So, ito yung nagte-text na 209, ang dulo, garantisado ikaw ay matutulungan. How old na po kayo? Sa mga natin, ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po tayo kasi nandyan pa rin po talaga si COVID, ha? Na tayo, na-save na tayo ng ilang, parang 1 year and 9 months. Huwag na tayong papayag na mahagip ng COVID. For those people na takot magpabakuna, naku, huwag kayong matakot sa bakuna. Ang inyong lingkod, bakunada. O, diba? Oo, sikapin muna. Bago magpabakuna, sikapin ninyo na healthy kayo. Kasi kung hindi ka healthy, tapos lulusob ka doon sa vaccination, baka matulad ka doon sa, nagkaroon ng matinding side effect. Huwag tayong matakot. Sikapin muna na healthy kayo. And of course, yung mga ginawa rin ng mga staff ko na bago pumunta sa bakunahan ay naka-CMD at CBF po yan. Panglaban. Whatever the side effect of bakuna ay pwedeng i-address ng ating product. Saka wag nervyosin. Kailangan i-ready yung sarili nyo. Ako magpapabakuna para sa protection ng aking sarili. Na if ever mahagip man tayo, hindi mild na lang. Opo, kasi may panlaban na po tayo. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, saan man pong radio station kayo nakikinig, at sa mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people at makapag-share ng business opportunity sa mga taong malaki ang pangarap na umasenso na kahit na dito sa Pilipinas. Dahil tried and tested sa ngayon, marami na ordinary people now earning extraordinary income dito sa ating kumpanya. Kaya congratulations sa mga naniwala at hindi pinagkait yung opportunity sa mga tao. Go lang tayo sa ating misyon. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.